Naka-live bagin si Kabsat mo kayo ngayong gabi. Mahali lang sa akin live ngayong gabi, Kabsat, mga bonsai. Yan, medyo hindi rin tayo naka-live kagabi sa kaninang umaga. Maraming ginawa. Kagabi medyo napagod. Kahapon napagod si Kabsat mo. Nakatulog. Nagising, alas 10 pasado na. Kanina, may pinuntahan. Kaya ngayon lang nakapag-live. Pasok na, Kakabsat, mga bonsoy. Luzon, Visayas, Mindanao, naka-live na ulit si Kabsat Makoy. Maano lang sa akin live ngayong gabi. Mga OFWs po dyan, immigrants. Bonsoyan yan, mamindad mo, kay lola mo, kay Manang Kenny. Yung pag nabigat kita, bonsoy. Blessed Saturday sa inyo dyan. Saturday morning dyan. Yung pag nabigat, bonsoy. Yung pag nabigat dyan, kalabunsiyan yan sa California. Ingat at God bless kayo dyan, pati sa family mo. Kay Manang Kenny, bonsoy. Ingat ka lagi sa drive mode mo, bonsai. Papasok at pauwi galing work. Ingat ka lang lagi dyan, bonsai. Dyan sa California. Ingat si God bless sa'yo. Sa family mo, kay Manang Jenny. Yan. Kay Kabsat Eve, dyan sa may Connecticut. Ibang na ano rin sa'yo dyan, Kabsat. Ibang nabigat din sa'yo dyan sa Connecticut. Ingat at God bless din lagi dyan sa may Connecticut, Kabsat. Yan kay Ma'am Maylin dyan sa may Houston, Texas. Ay, may San Antonio, Texas. Ibang nabigat din po sa inyo dyan. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa may Houston, Texas. Mga taga-Japan po dyan. Mami Japinay, Mami Jo, Mami Elicato, Kabsat Maldita, Kabsat Maribik. Ibang narabiri sa inyo dyan sa may Japan. Ingat at God bless din sa inyo lagi dyan sa may Japan. Mga taga-Taiwan po dyan. Kabsat Geraldine, ibang narabi Kabsat. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa may Taiwan. Pati dyan kay Pretty May. Dalawa na kayo dyan eh. Pretty May sa kay Kabsat Geraldine. Stay nyo dyan sa may Taiwan. Diyan naman po sa may Hong Kong. Kabsat Wena, Kabsat Toy Kiki, Mami Sangkes Pay Vlog. Imbang narabiri po sa inyo dyan sa may Hong Kong. Ingat at God bless din po sa inyo always dyan sa Hong Kong. Mga taga-Ireland po dyan. Kabsat Kabsat Diana, imbang na malim sa inyo dyan sa Ireland, Kabsat. Ingat at God bless din lagi sa inyo dyan. Imbang narabi po, Boss Ron. Salamat po, Boss Ron. Salamat po sa pagpasok. Ingat at God bless din po lagi. Sa pag-motor nyo po, alam ko po, motor vlogger po kayo. Ingat po kayo sa mga travel nyo po, ha? Boss Ron. Mga tiga-Sweden po dyan, Manang Adel. Kabsat Charmy. Imbang na malambing sa inyo dyan sa Sweden. Ingat at God bless din sa inyo dyan. Kamusta host? Hindi mo na na-recover channel mo? Hindi na po talaga wala. Meron daw po talaga kay YT. Pwede po kasi talaga mangyari yan eh. Either kagalit mo, na-block mo sa channel mo, hindi na nakabalik. Yun, baka sila yun. May mga binlock po kasi dito dati. Mga nangungulit po kasi, pumapasok po dito sa channel ko. Nambuburaot, ano pong gagawin ko? Di iba-block ko. Kasi nanggugulo na po sila eh. Inaaway na po yung mga viewers ko. Binlock ko sila. Malamang, inosuspect ko. Nag-report kay YT. Pwede po kasi yun ka talaga mag-report ka kay YT. Report channel. Yun po nangyari. Wala po. Hindi ko po kasalanan ba't nawala yung dating channel. Kaya bago na po ulit to.
Hindi na po na-recover. Wala na. Nakakahinayang, pero wala po sa magagawa. Meron po talaga mga ganyang tao. Sabi nga po nila Kabsat Daddy D, ingatan mo na yung channel mo. Ingatan mo na yung channel mo. Kaya nila Ma'am Ana Sitcon, Ma'am Ani, ina-advisean ako. Sabi ko, oo naman, wala akong magagawa. Sabi ko, talagang sila naman talaga nang ano sa channel ko. Pumapasok sila eh. Masaya nga dito sa channel ko, kwentuhan lang tayo dito. Biglang papasok-pasok sila ng alanganin. Kaya bugyan po gaya, may mga ganyan po talaga, ano, Boss Rod, kaya mag-ingat po kayo. Nangihina ka, sayang po talaga. Sayang po talaga. Kasi tinan niyo, watch hour ko nun, 4,000 na po. 4,000 na po. Pinoproblema ko na nandun, yung subscribers ko, 600. 588, going 600 na. So, bali ilan na po kulang nun, bali 400 plus na para mamoni. Kung sakali. Meron po kasi talaga mga ganun. Kaya sinasabi ko rin po sa ibang vlogger, mag-iingat din sila. Masyado kasi matapang ko, kaya nasabihan ako, ano ang gagawin ko? Wala naman ako magawa. Ginugulo nila itong live ko, silang nambuburaot sa mga viewers ko. Diba? Hindi mo talaga maiwasan. Minsan talaga papasukan ko talaga ng mga ganyan. Yung ingatan nyo lang po talaga yung mga ganyan tao. Kunwari viewers, pero ang gusto nila, masira ang channel mo, magkaroon ka ng maraming violation. Yun ang inaantay ng mga yan. Para masira talaga itong, ano mo. Mga bitter po sa eleksyon. Mga mostly iskon yan po eh. Alam po nila, BBM po ako solid. Solid loyalista tong vlogger na to ako. Akong pinag-iinitan nila. Hindi ko po alam sa mga yan. Hindi makamove on. Isang taon din po. So, para maipon mo yung 4,000 na watch hour. Para maipon mo yung 4,000 na watch hour sa kay 600 plus na. No? Isang taon din mong bubunuin mo. No? Isang taon din. No? Kaya nyo na po, nandyan na yan eh. Wala na po tayo magagawa. Focus na lang tayo dito sa bagong channel ko. Ganun na po talaga. Sana po masaya sila sa ginawa nila, di ba? Ganun lang po yan. Mga taga Middle East po dyan. Pamangkin Joji, Kabsat Roylan, Kabsat Ping, Kabsat Baby Love, Kabsat Mylene B. Ibang namalim sa inyo lahat dyan sa Middle East. Iingat sa God bless din po sa inyo dyan. Mostly politika po yan. Nag-umpisa yan sa politika. Iba pong paniniwala nila. Tapos pumapasok po dito sa channel ko. Tapos, yun na. Doon nagsimula yan. Hindi sila may sariling paniniwala kasi. Gusto nila lahat, isaksak. Gusto nila lahat, yung paniniwala nila. Paniniwala mo rin. May mga ganyan po talaga. Road to Go. Road to Go official channel. Tamsak host. Kayo din po to, no? Isa pong channel nyo to, no? Wait lang po, para maganda. Jacketan na rin. Para dalawang channel nyo po, may jacket kayo. Yan, may jacket na kayo, boss. Salamat po, ha. Yan. Salamat po, salamat. May jacket na rin po yan. May jacket na rin. Para pagpapasok po kayo rito, either of the two, gamitin nyo, okay lang. Sige. Pasok na po sa akin live. Advance happy birthday, Kabsat Daddy D. Kita-kita tayo sa Lunes, Kabsat. Birthday po ng isang vlogger sa Lunes eh, Kabsat Daddy D. Actually 27 pa birthday nun. Sa 25 yan daw po siya celebrate. Magkikita-kita daw po kami sa Dolomite sa Lunes. Kabsat Daddy D.
isang mabait na vlogger yun. Sa tunay na vlogger. Saka talagang down to earth. Yun yung mga talagang vlogger na saludo talaga ako, nag-ano talaga dito kay Kabsat Daddy B. Tulungan ka pa nun. Hindi siya madamot, tutulungan ka pa nun. I-advise lang ka pa nun. O kahapon, nagla-live siya, pinasukan din siya ng basher. Sabi ko sa kanya, ayan. Sabi ko, nakaranas ka rin, Kapsat Daddy D, pinapasukan ka na rin. Ako, suki talaga dyan. Suki talaga ako dyan. Buti ka, maano pasensya mo. Kaya, maanong pasensya mo. Mahaba. Ako, hindi. Kahapon, pinasukan siya eh. Ewan ko, anong problema nung pumasok sa kanyang basher na yun. Naka-live siya, bigla pumasok. Meron talagang ganyan, mabuburaot lang. Mabibisit lang sa live. Yan. It's either ikaw na mag-adjust or talagang anihin mo siya. Ang akin naman kasi talaga, channel ko kasi ito eh. Channel ko po ito. Wala ako dapat iyan nila yung post. Galangin naman nila, di ba? Huwag silang papasok tapos mabuburaot, mga away ng viewers, di ba? May mga ganun po talaga. May mga ganyan po talaga. Yung talaga, papasensya ka na. Pero paano mo papasensyahan yung mga ganun? Kaya ang ginagawa ko, binablock ko na kagad. Mahalata mo na makagad pagpasok pa lang. Pagpasok pa lang, may mga ano na kagad yan. Pagpapasok, tapos mag-greet sila. Hi. Hi. Mga hi-hi lang, wala yun. Ano yun? Buraot yun. Buraot yun. Mabuburaot yun pag pumapasok. Hi, ganun lang. Hello, wala. Diba? Siyempre, magbigigalang ka naman doon sa host. Yeah. Ako nga, ganun ako eh. Pag narabi ko, i-Kabsat mo ko yung photo. Kabsat mo. Taga Baguio. Bagong subscriber lang po. Ingat at God bless po sa inyo lagi. So, ganun. Ako talaga, ganun. Ganun ako kung papasok sa isang sa bagong wag yung yung comment hi. Ano ba yun? Ano ba yung mo? Diba? Malalaman mo kaagad eh, Boss Rod eh. Pag mga ganyan, pag mga buraot. Malalaman mo kaagad. Meron pa dyan, magpapanggap, foreigner. Meron pa dyan, magpapanggap, foreigner, Vietnamese. Yun, yung Vietnamese yun, kumakalat yun. Kahit sa vlogger, umiikot yun. Pero Pilipino pala talaga. Nasa Baguio po ako noon, nagla-live ako. Siyempre, umuulan. Malabo daw po yung camera ko. Tapos, siya lang naman nagre-reklamo. Wala naman po nagreklamong iba. Sabi ko, your camera's not good. You're not a good vlogger. Ginanon ba naman ako? Nakatikim ha. Nakatikim siya ng yaw-yaw sa akin. Maya-maya, nadulas, nagtagalog na. Yan po, yung pati mga foreigner, meron talaga, actually foreigner talaga, yung mga Bombay. Yan, may mga kabastusan po yung mga Bombay. Pakistani, yan, mag-ingat po kayo sa mga yan. Korean, medyo okay pa eh, Korean, Kano. Pero yung mga Arabo, medyo alanganin tayo sa Arabo. Yung style ng mga papasok sa'yo, mga Pakistani, Bombay, papasok sa'yo, tapos ano ka ng mga bold. Yung mga bold ano pa yung channel mo, idadamay ka pa. Mag-aano po sila ng mga bold na pornographic. Ilang beses na rin pong nagana sa akin yun. Malalaman mo naman po talaga sino talaga yung mga ganyan. Makarapat-dapat na iyan yun. Kaya importante rin po sa sa vlogger, meron pong isang talagang moderator ka. Ay nagkataon, busy po si ngayon, yung isang moderator ko dito, si Bunsoy Irish. Na-busy po eh. Na-busy, nag-aaral po kasi yun. Na-busy siya sa pag-aaral niya. Dati moderator ko yun. Dati umpisa pa lang yun. Pagpasok pa lang eh, ano yun na kagad. Sipa kagad yun. Minsan ako, minsan nalulusutan po talaga. Wala tayong magagawa. Yan.
Yan, kala Ma'am Ani Sipcon, Ma'am Yins, Ma'am Dian, Ma'am Cristel, Ma'am Nobi. Yan, imbag na ano rin po sa inyo. Ma'am Cecil, imbag na rabi rin po sa inyo. Ingat sa God bless din po sa inyo lagi. Yan, kala Boss Lander, kay Boss Bernard, imbag na rabi po, ingat sa God bless din po. Yan, kala Mami Chona, ingat sa God bless po lagi. Magkikita po tayo sa Lunes, birthday ni Kabsat Daddy D. Sa Lunes po, tayo nila Ma'am Yins, nila Boss Tatay TV. Kita-kita po tayo sa Dolomite sa Lunes. Yan. Mami Lita, dyan po sa Canada. Ingat sa God bless din po, Mami Lita. Mami Mary, dyan po sa Cavite. Imbang Narabi rin po, ingat sa God bless din po dyan sa Cavite. Mami Malu, Mami Alisa, Imbang Narabi rin po, ingat sa God bless. Yan po, sa mga yan, kala Kabsat Daddy D, Kabsat Robert, Kabsat Mar, Kabsat Rex, Kabsat Pans. Happy birthday, Kabsat Pans. Happy birthday. Birthday ni Kabsat Pans. Kabsat Kabukid, Kabsat Tarduns. Kuya Rizal, Kuya Pinoy Vlogger, Kuya Lintoy, Kuya Warren, Kuya Edwin, Kuya Rizal, Kuya Johan Chin, Kabsat Ruby Rose. Sa inyo po lahat yan, mga Manila Vloggers. Imbang Narabi po sa inyo lahat. Kabsat Kalsada, dyan sa mga clearing. Ingas-ingas lang, Kabsat, sa mga clearing operations. Ingas-ingas ka lang. God bless. Kabsat Aaron Peña, Old School Pinoy. Imbang Narabi rin sa iyo, Kabsat. Ingas at God bless. Idol, Kabsat, Don Kengs. Imbang Narabi. Ingat at God bless din sa iyo, Kabsat Don Kengs. Maestro Paul TV. Imbang Narabi rin po, Maestro Paul TV. Kuya Paul, Imbang Narabi. Ingat at God bless din po dyan sa Baguio. Kuya Ben, yung mga nandiyan po sa Baguio, ingat at God bless din po sa inyo dyan sa Baguio. Live lang tayo ngayong umaga, ngayong gabi. Usap-usap lang. Diba? Pasok na sa akin live. Wala muna tayong ngayon topic natin ngayon. Nadagdagan yung Dabar Cards, di ba? Ganda ng bagong pasok. Anak nila ano yan eh. Isa, di ba may anak na kambal si Aga Mulak sa si Charlene Gonzalez. Pumasok kanina. Ganda yung Mulak. Ano ba pangalan nun? Alisa Mulak. Ganda. Kaya talagang Itbulaga ay talagang paangat na ng paangat. Yung original yung E80 Yung kala naman namin kung sino yung laging inaano nila talagang welcome si Ellen, si Papa Ethan, si Mami Josie, si Lola Belen, di ba? Si Yaya, pating aso, di ba? One family affair, di ba? Yan. Ang ganda ng bagong pasok kanina na bagong member. Sabihin na naman nila baka ma-insecure si Main dyan. Wala sa Itbulaga yung insecurity, wala sa kanila yan. Walang inggitan. Kaya nga nagtatagal lang Itbulaga Kaya nga long time show yan. Yung pagpapatawa ng Itbulaga talagang hindi kaya ng iba. Hindi kayang pantayan. Yan si Kuya Will, magsisimula na rin pero hindi siya noon time show. Afternoon show. Hapon siya. Ayaw na daw niya mag noon time show. Ayaw niya tapatan yung siyempre mga lodi niya yun eh. Lodi naman natin si Kuya Will, di ba? Lodi niya yung TBJ. Idol niya nga si Tito Joey De Leon. Kaya ayoko na tumatap. Ayoko na pag noon time show, sabi niya. Either Channel 4 daw o Channel 13. Supportan din natin si Kuya Will. Maano rin si Kuya Will eh. Tapat na tao rin yan. Basta itong Itbulagang peke, palubog na to. Lalo naman itong showtime, puro kaumpisa pa lang puro suspension na, di ba? Di ba? Walang nangyayari talaga. Kahit sino talaga yung tapat niya. Kasi, ang niya kasi talaga, yung mga rival ng E80, rival ng TVJ, gusto nila,
ano eh, ang anong habol nila, hindi naman magpatawa eh, hindi naman magpasaya ng Filipino people pagtanghali. Durugin nila ang Itbulaga. Unahan nila ang Itbulaga, siraan nila ang TVJ. Yun ang gusto ng mga yan. Hindi yan. Eh, bumubumerang sa kanila. Kasi masama ang motibo nila, di ba? Masama ang motibo nila. Hindi sila magtatagumpay talaga. Para lang itong mga makabayan block, di ba? Kyaw-kyaw sila ng kyaw-kyaw. Yeah. Gusto nilang pa-impeach si Inday Sara. Subukan nyo impeach si Inday Sara. May ebidensya kayo na may ginawa siyang mga kalokohan. Ano ang kalokohan ginawa? Baka ikaw Risa Ontiveros, isang katerbang mga yung mga daan limon ninakaw mo sa PhilHealth nun, ibalik mo sa taong bayan. Sagutin mo yun. Nung panahon ni Panot, ikaw ang PhilHealth Secretary nun, ano nangyari doon sa daan libong nawawalang pondo ng PhilHealth, di ba? Bago nga kasi mag-akusa, tingnan mo muna sarili mo, malinis ka ba? Malinis ba kayo? Castro? Brosas, malinis ba kayo? Di ba mga NPA kayo? Kinikidnap niyo yung mga kabataan, bine-brainwash ninyo. Yung dalawang kabataan naman. Di ba? Una yon, sumurrender. Sumurrender yun sumurrender yun sa army. Sa mga sa mga sundalo, sumurrender yun. Yung dalawang babae, yung mga aktivista, talaga mga maso na yun. Talaga mga Amazon yan. Buti may video eh. Buti may video sila. Nag-ano pa sila, Public Affairs Office, sa PAW. Mismong kaharap si Mama Persida Acosta. Talagang nag-sworn sila ng affidavit. Talagang member sila ng CPP-NPA. Mga Amazon na sila. After 2 days, bumaliktad. Diba? Bumaliktad ng tapos pwedeng kasuhan ng perjury yun. Perjury. Ginulpi daw na napilitan lang daw sila. Yung mga as usual na napilitan sila, kinidnap sila ng military, di ba? Wala eh. Ang mali nyo, talagang nag-sworn affidavit na kayo eh. Na talagang ayon, talagang member kayo ng CPP-NPA. Di ba? Hanggang kayo lang kayo magpapa-brainwash ng mga yan. Okay? Magpapa-auto dyan sa mga NPA. May mga utak naman kayo. Estudyante kayo ng UP. Naturingan scholar ng bayan, pero mga boba, diba? Sama sa rally, sama dyan sa Makabayan Block, Castro, Brosas, Paul Manares, Renato Reyes, Father Vasectomy. Ba't yung sasama sa mga yan? Notorious sa komunista yung mga yan. Nako, kawawa kayo. Kawawa mga kinabukasan ng mga kabataan eh. May mga utak naman kayo, gamitin nyo. Mag-aral kayo. Pinapaaral kayo ng gobyerno, yung gawin nyo. Maging panay-bati ko sa gobyerno na wala sa lugar, di ba? So, an affidavit, una kayong nag-ano sa Philippine Army na talagang member kayo ng CPP-NPA, mga masawa na talaga kayo. Pumunta pa kayo sa PAW. Mismo kay Attorney Acosta. Mismo si Attorney Acosta nagsabi na nag-ano kayo talaga na kayo sa CPP-NPA. Oh, diba? Tapos after 2 days babaliktad kayo. Babaliktarin nyo na naman tong sila ka Eric, sila Mambadoy. Mga animal talaga tong mga komunista na to. Wala talaga kayong ibang gagawin kundi manggulo ng gobyerno. May nayupak kayo. Panay brainwash sa kabataan, puro martial law, puro mamamatay tao, Tatay Digong, buwang, mad killer, war on drugs. Anong gusto niyo? Dumami adik sa Pilipinas? Lumaba? Tama yung ginawa ni Tatay Digong. Bumabaha na nga adik dito sa Pilipinas nun. Binawasan niya, gumawa siya ng solusyon. Di mo masama? Masama ba yung ginawa niya? Tumahimik ang bansa kahit papano. Hindi niya na-neutralize. Pero at least nabawasan. Nabawasan ng adik sa kalsada. Nabawasan ng salot.
sa lipunan. Salot ng lipunan yan eh. Diba? Salot ng lipunan yan. Tatay ka, papatay mo mga anak mo. Anak mong apat, pinatay mo. Saka sa Laguna, sa Bulacan, pinatay niya 4 na anak. Walang kalaban-laban yung mga bata. Durugista na yun, talagang subog-sabog na yun. Gawaan pa ba ng normal na tao yun? Ha? Rapin mo sarili mo anak, gawaan pa ng normal na tao yun. Gawaan na ng addict yun. Yun ang addict na pinoprotektahan ng human rights. Kriminal na pinoprotektahan ng human rights. CPP, NPA na pinoprotektahan ng human rights. Hindi na dapat human rights yan. Human left na dapat yan eh. Human left. Human left. Obvious, makakaliwa kayo. Kayo mga human rights, makakaliwa. Kaya human left na kayo. Hindi na human rights dapat eh. Human left. Dito sa Pilipinas, human left ang tawag. Hindi human rights. Walang human rights ang polis dito sa kasundalo pag napapatay. Wala. Walang human rights ang sa 44 dito. Walang human rights si Kit Absalom. Nasabugan ng landmine ng mga NPA na yan. Walang human rights dito mga sundalo sa kapulis. Kawawa naman. Pag may human rights dito, kriminal, komunista, addict, yan. Juvenile law, yan. Mga katarantaduhan ni Kiko Pangilinan. Juvenile law. 14 years old, nang-hold up na. Sasabihin niyo wala pang utak yun. Pwede na ikulong yun. Tapos gusto mo pa yung libingan ni Apo. Oh, dapat pahukay nga. Pahukay para para tanggalin si doon. Ikaw ipalit. Pwede rin. Ikaw yung palit doon. Ikaw ilibing doon ng buhay. Ibaon ka ng buhay. Labas yung ulo mo. Nayupak ka. Lahat. Blame the government. Lahat. Blame nyo kay Apo Bongbong. Lahat. Blame nyo kay Inday Sara. Nagtatrabaho yung dalawa. 1 taon pa lang. Si Inday Sara sa si Apo Bongbong. Ano yung mga robot? Gusto nyo kagad. Makakakita kayo ng Meron na mga pagbabago. Tanga lang kayo. Hindi nyo lang binubuksan yung mga mata ninyo. Naniniwala kayo dyan kay Lady Regla. Oh, yan, kay Lady Regla. Yan si Maharlika. Lady Regla. Laging galit. Laging menopause. Lady menopause, di ba? Pero sila ni father vasectomy, lagi rin galit. May father vasectomy na, may lady menopause pa, di ba? Lady Regla, di ba? Lady Regla yan, si Maharlika. Oh, si Boy Pisot, si Bayot Bay, di ba? Feeling lalaki, Becky naman yan eh. Magpalda ka na kasi, magduster ka na, Bayot Bay. Huwag ka na magtago dyan sa pagkatao mo. Labas mong totoo, sino ka? Becky ka eh. Si Boy Pisot yan. Ang gulo-gulo na ng Pilipinas. Ay palilang nakakadagdag pa sila sa tensyon, nakadagdag pa kayo sa gulo. Yeah. Naimbag na review po, Mamaylin. Naimbag na bigat po dyan. Naimbag na bigat po dyan sa San Antonio. Napudot po dyan, ma'am, no? Mainit. Napudot tatay San Antonio, Texas, ma'am. Napudot niya. Ito yung mati. O minsan magtutudo, minsan maaraw, may sa Valley weather ito. Saan ako na yung mag-egg, ma'am? Rabing gabi nito yun. Rabing gabi nito yun. Mati ako baka
dapat maturog yun, ma'am eh. Baka makaano ti Carlubite to eh. Bigla boses ko eh, rabiin. Napudot lang tabi to eh. Road to go hello. Eh, naka-headset ako, ma'am. Naka-headset ako. Naka-headset ako. May lindan. Basidig ka dito. Ayan mo, gamit mo. Kabsat. Basidig ako, ma'am. Kay anda, headset ko. Nag-headset ako. Pero madig na. Road to Go official channel yan. May lindan. Yan. Kaya dapat mag-anuhan po tayo. Suportahan po tayo. Tayo mga vlogger. Wag po tayo mag-ano wag po. Basta support lang. Support din tayo sa ating mahal na Pangulo, Apo Bongbong, kay Inday Sara, sa kanilang ginagawa. Diba? Inaayos sila tong bansa natin. 1 year pa lang naman sila. Tingnan natin. Huwag yung nagmamadali tayo. Asan yung 20 pesos sa bigas? Asan yung ganun? Action man nga si Presidente, di ba? Action man si Presidente. Yung mga niraid nila, mga bodega sa Zamboanga yata, sa Mindanao, somewhere there. Cagayan de Oro yata, Zamboanga. May na-raid na mga bodega nun. Sako-sako mga bigas. Yung mga hoarder, di ba? Binenta pinamigay ni pinaano ni Apo Bongbong. Di ba? Magbasa kasi kayo ng balita. Di ba? Kahit gusto ni Apo Bongbong ng 20 pesos sa bigas, may mga rice hoarders nga eh. May mga smuggler, may mga kakuntsabay, mga taga-customs. Nagre-raid sila ng mga warehouses, di ba? Pero tanong doon, may nakukulong ba? May nakukulong ba mga hoarder, smuggler ng bigas? Wala nga eh. Economic sabotage yan, ginagawa nila. Iniipit nila yung supply ng bigas para palabasin palpak ng gobyerno natin, di ba? Kawawa naman si Apo Bongbong, sa kanya sisi lahat, di ba? Daming bigas, actually maraming bigas, hinohoard lang ng mga walang ya, yung mga big time na hoarder, mga big time na oligarko, sila nagmamula-pula. Thank you, Road to Go official. Balikan po kita. Hindi, yung mga bigas po kasi, mamaylin, nalaman na talaga bakit talaga sinasabi nila may rice shortage, may kakulangan ng bigas dito sa Pilipinas. Yung pala, hinohoard. Inaano ng mga malalaking ano, mga mayayamang negosyante, hinohoard nilang bigas. Tinatago nila sa mga warehouses sila. Imbes na i-distribute, di ba? Kaya imbes na hindi na tayo mag-i-import, napipilitan tayo mag-import kasi meron daw kakulangan sa bigas. Hindi nalaman talaga anong dahilan. Meron talagang hoarding na nangyayari. Yung mga big time hoarders, big time smuggler. Tapos sisisihin si Apo Bongbong. Walang kasalanan si Apo Bongbong dyan. Ginagawa niya trabaho niya.
Kumusta kabsat? Okay lang, okay lang. Okay lang po ako, Ma'am Maylin, okay lang po. O kaya nga po mataas eh, kasi nga hino-hoard ng mga gagong mga negosyante. Sinasabi nila may shortage ng bigas, pero actually wala. Umaapaw ang bigas sa Pilipinas. Hino-hoard po nila. Hino-hoard, hino-hoard. Hmm. Ang lalaok na kita. Di nga po, kaya may ginawa nga po si Apo Bongbong sa Zamboanga eh, Cagayan de Oro po yata. Nag-distribute siya talaga ng mga bigas na na-hoard, yung mga bigas pong nahuli, nakuha, na-confiscate, pinamigay. Namimigay po siya ng libreng bigas. Tapos eventually, gagawin 20 pesos ng bigas. Hmm. Nasisira po talaga, nabubulok lang sa houses nila. Kaya nga, kakuntsaba po talaga nila tong customs. Kakuntsaba nila tong customs. Bureau of Customs, maraming corrupt. Baka, baka nabibigyan din yung mga ano. Ang gogo yung binita. When nga ron, ma'am. Dito na sa Kapsat Rising Plan. Naimbag na rabi Kapsat Raul. Salamat pagpasok sa aking live. Nausokol. Tarupang yung mga border, hoarder. Kapsat. Hoarder. Oo nga. Agong da. Mhm. Rising Plan. Mhm. May imbag na rabi Kapsat. Imbag na rabi Kat Raul. Salamat pagpasok sa aking live. Diba? Actually, yung topic ko ngayon, ang topic ko ngayon, yung dalawang kabataan. Hello, Mylene. Di ba yung dalawang kabataan na eh, same old ano, same old stories nila. Kinidnap sila ng military, tinorture sila para aminin na, para umamin na, para mag-ano sila, para umamin na nag-ano sila. Basta binaliktad na naman nila ang ano nila, ang testimony nila. Pero ang mali nila, una silang lumapit sa Philippine Army eh. Sa ano, 'di ba, sa PAW. Di sila unang lumapit, 'di ba? Doon talaga sila nag-testimony talaga sila doon, may video. Di talagang mga Amazona talaga sila. Saka, talagang sumurrender sila. Hindi sila hinuli ng militar. Sumurrender sila. Hmm. Binabaliktad na naman nila. Tinotorture daw sila ng ano, tinorture lang daw sila ng military kaya ganun ang sinabi nila. Tell that to the Marines, diba? Gago pala kayo. Siyempre, ang paniniwalaan, yung unang video nyo. Sa ba kayo unang lumapit? Philippine Army. Diba? Palalabasin nyo na naman kontrabidang army. Palalabasin nyo na naman berdugong gobyerno. Mga gago eh. Handwritten pa yun ha. Saka mismong kay Ma'am Priscilla Acosta. Huwag yung gagaguhin si Ma'am Acosta. Talagang ano yan, straight yan. Hindi nyo manggagago ang pau. Hindi nyo magagago si Ma'am Acosta kasi talagang straight na tao yan. Yeah. Yun ang mali nyo. Doon kayo nagwaganon. Doon kayo lumapit kayo sa pau. Tapos nyo babaligtad nyo after 2 days. Kaya nga po, Ma'am Maylin eh, ganyan ang mga panakot ng mga yan eh. Panahuhuli sila, pag sumusurrender, pag nahuhuli sila, pag sumusurrender sila after 2 days, babawiin nila statement nila. Ginulpi raw, inunod sila, hinaras sila, ginulpi sila ng military. Diba? Ganyan ang statement ng mga Amazona na yan eh. Yeah. Kaya, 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 yeah. Kaya,
Wala talaga, hindi talaga anong Philippines hanggang may mga komunista. O hindi madedevelop tong Philippines hanggang mga komunista. Dapat total wipe out. Sa akin lang ha, total wipe out na. Tanggalin na, talagang patayin na sila lahat. Wala nang buhayin yung mga yan. Ganyan din naman sila sa mga pulis saka military. Pagpatayin nila, ganun na lang. Ambush, di ba? Ambush nila, ganun na lang. Baliwala na lang. Wala silang pakialam sa, silang walang pakialam sa human rights. Ha? Humane ba yun? Humane ba yung pupunta yung mga pulis, magdadala ng medical supplies, mga pagkain, sa isang barangay sa Samar, liblib na lugar sa Samar, mga pulis, may dala-dala mga bigas, gamot, inambush, walang, hindi combatant yun. Mag relief, relief mission nga eh. Ba't inaambush nyo? Doon kayo nasira. Inaambush sila kahit yung mga non-combatant na magdi-deliver ng relief goods. Fantastic Cooking of India. Maylin Danmi. Hi ma'am, Fantastic Cooking of India. Thanks for visiting my channel. Ito, mga ganito, pwedeng jakitan to. Yeah, mga ganito, pwedeng jakitan to. There you already have jacket, Fantastic Cooking of India. Thanks for visiting my channel. You already have jacket. Mahina na sila kabsat. Kaya nag-iingay. Kaya nga kabsat eh. Kaya nga eh. Yan na lang ang strategy lang ngayon. Gagamitin nila itong mga kabataan. Tinorture ng military, tinorture ng police. Yeah, as usual, ganun. Wow, English pang call center si kabsat. Pwede na, di ba? Pwede na. Pwede naman kahit may alam naman tayong konti. Gandang gabi sir kabsat Mac. Grab of watching at home. Happy lang to all. Salamat sa balitaan at kwentuhan sa home base sa gabi. Salamat po Kuya Carlito. Salamat po pagpasok sa akin live. Kabsat. Okay. Hindi, English speaking po, Ma'am Maylin eh. Diba? English speaking, kailangan makipag-Englishan tayo dyan. Alangan naman makipag-Bombay ako sa kanya. Hindi naman ako Bombay. Taga-India po, di ba? Hindi ako marunong ng Bombay eh. Magpapaturo pa po ako kay Great Kali. Great Kali. Great Kali ng Great Kali. Papaturo muna ako ng Indian doon kay Great Kali. Saka kay Mustafa. O ganun din sila sa call center. Maylin. Tawa-tawa si Ma'am Maylin. Papaturo muna ako kay Great Kali, ma'am. Yung Punjabi, Good PM to Bro Rising Plug TV. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kayo. Happy lang. Paturo ko kay Fantastic. Baka wala stick po ituro niyan, ma'am. Baka wala stick ang ituro niyan, Kay ano lang papapaturo kay Great Kali. Kilala po ni Kapsat Raul yun si Great Kali. Yeah. Baka iba po ituro sa akin, ma'am eh. Baka turuan ako magsayaw ng ng Dr. Bombay. Baka pasayawin ako ng ng mga Calcutta. Baka pasayawin po ako ng Calcutta.
Ay, to Ma'am Mylene. Good AM to you, friend. Salamat sa pagtulong kay House Flowers for you, friend. Good PM Idol. Carlito Sarinas, Mylene. Kabsat, naalala ko bigla si Tresha Mix. Kaya nga eh. Kaya nga, bigla, siguro inaano niya yung channel ko sa kabila. Oh, dalawa sila mag-asawa, di ba? Si Boss Nonato. Si Boss Nonato, di ba? Si Boss Nonato. Si Kabsat Tresha Mix. Si Kabsat Jan Philip pa. Jan Philip. Marami nga nawala eh. Siguro hinahanap nila ako din sa dating channel ko eh. Wala na. Tresha Mix TV, saka ano yun, di ba? Nonato. Padernal Vlog. Yung asawa niya, si Sir Nonato. O siya, okay yun, si Tresha Mix, di ba? Unang-unang pumapasok yun eh. Kaya mo, maano ko rin yun. Pasukin ko yung live niya. Pasukin ko yung channel niya, sabihin ko, ito na yung bagong channel ko, Kamsat. Oh. Kaya nga, siguro naghahanap din yun eh. Sila nila Kamsat Jan Philip. Yung makulit. Kaya nga, bumabato rin yun eh. Tsaka ang kulit nun. Siya nga yung bumato ng super tekla. Siya nagsabi nun kung sino yung super tekla. May vlogger daw sa Dolomite, super tekla. Yung Pong Pagong, ako original nun. Yung Pong Pagong, ako original nun. Sino si Pong Pagong? Yan. Hindi ka taga Quezon. Hindi taga Quezon. Hindi taga Quezon yun. Bisaya. Bisaya, Kamsat. Bisaya. Wait. Updated ka, Kamsat. May mga vlogger po kasi may mga kamuka. May kamukha si Roderiquez. May kamukha si Jan Regala. May kamukha si Jackie Chan. May kamukha si Bayani Agbayani. May kamukha si Leon Guerrero. Iba-iba po kasi ng iba-iba po kasi ng mga vlogger eh. Ibag na rabi po, Ma'am Susan Adornado. Salamat po pagpasok. Wait lang po. Po man. Yeah, may jacket na po kayo, Ma'am Susan. Yung apelido niyo po sounds familiar ha. Opo, legend yan. Legend sa basketball ha. Bogs Adornado. Kasi updated nagkaano po rin kanina. Mga Jaworski, Adornado, Philip Cesar, Atoy ko, Gidabin. Yan ang mga ano ko eh. Yan si Adornado, kalaban po nila Jaworski yan eh. Crispa po yata si Adornado eh. Crispa. Dating basketball player po, apelido nyo, si Adornado. Tamsak po. Yeah, kaway-kaway lang po si Ma'am Susan. Hello Susan. Atay nga'y babae nga. Ngal-ngal. Kwarta, J Airport. Loko. Naloko na, J, ma'am. para daw, paano niya nanakawin yun, ma'am, di ba? Idudumi niya yung 300, yung dollar na yun, idudumi niya. Paano niya? Bakit? Anong trip ng babae? Anong trip ng ano na yun? Hindi ko nga alam ano pong trip ng babae niya. Ba't kinain niya yung papel niya, yung $300 niya? Hindi ko nga po alam paano niya ilalabas yun. Paano niya makukuha yung $300 na yun? Kaya nga parang nakadroga po yata yun. Baka nakadroga yun ha. Danny. Thank you my friend, fantastic. Thank you.
Yun. Nagbaba ng link si Kabsat, my friend. Ah, nagbaba si Kabsat, fantastic ng ano niya. Support lang natin yung channel niya. Support lang sa channel yung fantastic, oh. Yan. Ang lalaok. Buo pa kaya yun paglabas. Yung nga po, Ma'am Maylin, eh. Yung nga po, hindi ko maintindihan dun. Anong ginawa nun? Anong ginawa nun? Ba't kinain niyo yung perang papel? Susan Danmi. Hi to Ma'am Susan Adornado Vlog. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong sa pagbisita kay Host Flowers for You. Ang lalaok ti tao. Namaste. Fantastic Cooking of India. Yan. Pati kasi Kapsat marunong mag-Indian, eh. Namaste. Oh. Kala ko ano, Kapsat? Kala ko Dimape. Kala ko Dimape, eh. Namaste pala. Ma'am Susan Adornado Vlog. Pangalan niya. Para mabalikan natin mamaya. Pagkatapos ng live po, Ma'am Susan, balikan ko po kayo. Mamaya po, babalikan po kayo. Dimape. Welcott. Welcott. Aris di Mayuga. Ano ba? Aris di Maunahan ba yun? Aris di Maunahan. Yung player dati, Aris di Maunahan. Hinebra yata yun. Diba? Ana data di mapi. Player EDP PBA, ma'am. Player bit EDT PBA data. Gilbert Dumape. Gilbert Dimape. Player EDT PBA. Welcott. Player EDT PBA. Welcott. Nasayat ito'y live ko, ma'am. Kuminsan, maminsan. Deta nang rising flag, naloko deta. Di rising flag, naloko deta. Adoan muna ng artista, iba't bato niya dito'y. Daan ng artista. Artista ide. Iba't bato niya lahat. Binabato niya po yung mga dating mga artista. Marami pong alam eh. Dating artista, dating player. Eh marami rin akong alam. Nagbabatuhan na tuloy kami. Yung mga dati, si Kuya Carlito, mga sampagita pictures ang binabato niya. Yung mga talagang mga luma na, mga talagang mga ano na, mga talagang luma na. Rogelio de la Rosa, mga tipong yan. Kinabayan nga, awan Pinas, awanin ti, amukon. Oh. Manutawin kay ita, ma'am. Manutawin kay ita, Texas. Manutawin. Madi kayo nakabakasyonin. Madi kayo nakabakasyon ito, yan. Nagbayagi kayo ng ita, Texas. San Antonio niya, ma'am. Nabayag kayo ito. Parehas ko yung may isang viewers ko, ni Bulso yan. Bulso yan. Antonio. Taga ano mitadya, taga San Francisco. Since birth, ito'y inanak eh. Ito'y batak, inanak. Dinala dyan Amerika. Siguro 2 to 4 years old. Dani Bunso Ijayan. Hindi Amerika talaga dumaktil. Amerika talaga dumaktil. May isang viewers ko ito ni Yen Leia Antonio. Parehas kayo, ma'am. Makibalita lang ako sa iyo, Kabsat.
Adamit Filipino channel, madam. Damit Filipino channel. Adumit Filipino ita San Antonio, ma'am. Di ba da Filipino community ita San Antonio, Texas. Ado 20 plus years na. Din ako abroad. Badi pa yung nakasuble. Kasla kung mayat met ti trabaho nyo ita, ma'am. Kung kaya't pumayat met ti trabaho nyo mo ita, kitain nyo muna ti sitwasyon nito yung Pilipinas. Kitain nyo muna. May talaga ti ano ita. Papay panawin nyo. Badita mo ti future ti Pilipinas. Mayat, kun mayat. Mayat ti presidente tayo tata. Ken ni vice president, mayat da. Ti problema lang dagatoy ano, dagatoy duldog, dagatoy hindot. Badin na makamove on. Panibatikos da. Handa pa ano ini 1 year pa lang da ako BBM ken ni Inday Sara 1 year pa lang makikita yung met nagtatrabaho adulat ti bagbagada nakakauwi din kamsat. Opo, kitain nyo datoy Pilipinas tata. Makagawid kayo kuma, makabisit kayo kuma. Kitain nyo dadya Dolomite. Project ni Tatay Digong dadya Dolomite Beach. Nag-alas 10 manen, tirabi nakamesa nga oras tayo manen. 2 nga oras dato yung live. Madamdam mga alas 11 dato eh. Bro Rising Plug TV, ikaw ang paborito. Ikaw pambato ni host sa foreign friends, visitors. Yung mga ano po, yung mga lumang ano nga po, yung mga lumang artista, lumang basketball player, basta pa palumaan, maraming alam yan si Kamsat. Kahit ako. Kamsat Rising Plug. Kinakamusta ka pala ni Alex Araneta. Alex Araneta, kinakamusta ka. Saka ni Mark Telan. Kamsat Rising Plug, kinakamusta ka ni Alex Araneta. Saka ni Mark Telan. Kamusta ka na daw? Sabi ni Araneta, saka ni Telan, kamusta ka na daw? Awan, Carlito Sariñas. kinakamusta po siya ni Alex Araneta saka ni Mark Telan. Tawa-tawa lang si Ma'am Maylin sa iyo Kulokoy ka Wala pa si Kabsat Ib Siguro nag ano na naman yan. Yung nag-grocery, para sa kapitbahay. Ano tawag ulit doon? May isa pa pong dito, ma'am. Si Ma'am Eva. Si Kamsat Eva, taga naman po yung Connecticut. Tiga Connecticut po, Amerika rin. Ang racket, ang naman po niya, yung mga kapitbahay nila. Yung mga kapitbahay po nila, siguro yung mga tinatamad na mag-grocery o Siya po nag-grocery. Binibigyan po siya ng $200. Binibigyan po ng $200. Pinag-grocery niya lang sila.
Yan, nagbaba po ulit ng link si Kapsat Fantastic in India. Support lang natin si Ma'am Fantastic in India. Seven million tamsaktan, Idol Kapsat Makoy. Salamat Kapsat Rex, salamat. O, sa Lunes sana wag mula, no? Nag-i-invite na naman si Kapsatan sa Lunes. Si Daddy D sa Lunes daw. Alas 9 hanggang alas 10. Dolomite. Kita-kita na tayo sa Lunes doon. Yan, doon lang darating yata sila Ma'am Chona, sila Ma'am Yins. Di ba ano ka rin? PBA ka rin? Ano ka rin eh, ka-member ka nila, di ba? PBA. Member ka rin nila, di ba? PBA ka rin. Philippine Vloggers Elite ka rin. Ayan, sila Kapsat Old School siguro, mapupunta rin. Old School Pinoy. Mega love shoutout sa lahat na nandito. Nasa biyahe pa ako ngayon. Ingat lang Kapsat, ingat lang. Ingat lang Kapsat Rex. Oh, marunong mag-Indian to si ano eh. Marunong mag-Bombay to si ano eh, si Kapsat Rex eh. Ay si Rising Flag eh. Savadishi, Saton, Fantastic Cooking of India. Rosa Rosal at Bandeleon. Ay, nagsimula na naman. Nagsimula na naman si Kuya Carlito. Nagsimula na naman. Kapsat Raul, nagsimula na naman. Nagsimula na naman ang mga lumang artista. Bumato na naman eh. Roland Dantes po. Roland Dantes. Roland Dantes. Carlito. Carlito. Medrano. Sino tatay ni Ding Dong si ano? Sino Roland Dantes. Sino kabsat? Roland Dantes. Mr. Philippines daw yun. Roland Dantes. Saka si ano? Si Roylan Villegas. Matitindi na po talaga yan. Wally Carbonell. Wally Carbonell. Baka ibato niya po po yun. Mga daan na tao na po. Mga lumang tao. Si Kuya Carlito kasi medyo ano na rin yun. Yung mga dating mga sikat na tao, artista po dati, agtay kadaanan nga tao. Yung mga lumang ano nga. Loko po itong mga to. Yung mga lumang artista po, binabato nila. Mapagpalang gabi, Kabsat Mac. Ay po, Mami Mary. Ibag na rabi po. Salamat po pagpasok sa akin live, Mami Mary. Good evening, Mary Ostaliano. Mega loud shoutout. Buti nga si Mama yan, si Mami Mary, nakita niya itong bagong channel ko eh. Siguro to si Mami Mary, nakita niya itong dating channel ko. Ay luma. Yung lumang channel ko siguro dati hinahanap niya. Saan kaya si Kabsat Makoy? Bakit wala na? Ngayon yung mga nangyari dun sa mga dati siguro. Kala Tresha Mix, sila Kabsat. Kala Boss Donato. Yung mga dati pumapasok sa akin. Dun sa Kabsat Makoy vlog siguro hinahanap nila ako dun. Hello Marie. Hello Mary. Mama Mary po yan. Si Mama Mary.
Mami Marie. Mama Marie. Ganun po talaga. Pag kunwari na-demonetize ka, magbaback to zero ka. Siyempre, yung mga subscribers mo dun sa dating channel mo, hahanapin ka nun. Hahanapin ka nun. Eh, siguro nangyari. Hi, Ma'am Rising Plug. Hi, Ma'am Rising Plug. Good evening. Lalaki po yan. Mama Mary, lalaki po yan. Si Rising Plug. Lalaki po. Lalaki po si Rising Plug, ma'am. Mami, lalaki. Si Kapsat Raul po yan. Lalaki po yan. Opo. Rising Plug TV, lalaki po. Opo. Lalaki po yan, ma'am. Si Rising Plug TV, lalaki po. Aywan ko lang kung lalaki. Mukhang lalaki. Aywan ko kung barako po. Barako yan. Parang si Banot Bay. Ma'am Maylin, good evening. Good morning po sa kanila, Mama Mary. Good evening po sa kanila, Mama Marie. Kala Ma'am Maylin. Amerika rin po yan eh. Umaga po sa kanila. Umaga po sa kanila. Texas naman po yan, Texas. Si Kapsat Eve, Connecticut. Si Bunso yan, San Francisco. Yan, Texas. Kakaiba po lugar nila eh. Ay, sorry, Rising Plug. Kamali po si Mama Mary. Kamali lang Kapsat Rising Plug ha. Okay lang yan. Naalala kasi niya si Joji Isla eh. Si Joji Isla. Naalala niya ni Kapsat Rising Plug. Joji Isla. Sorry Kapsat. Akala ko dito lang siya sa local. Nasa abroad din po. Actually, 3 na nga po silang nasa dito. Nasa Amerika. 3 na po sila. Siya, si Ma'am Mary, si Ma'am Maylin, si Kapsat Eve, si Bunso Yen. Si Bunso Yen po, nasa San Francisco po yun eh. Tatlo na po sila rito. Nagaling na taga States. Chuchi, Chichay at Perla Aldea. Eddie Peregrina. Matindi po yung Perla Aldea, mama. Ay, kuya. Sino yung kuya? Matindi na yun, ha? Kapsat Raul. Perla Aldea daw. Sabi niya, si Kuya Carlito, binato siya. Perla Aldea daw. Chuchi, Chichay. Kung ano-ano na binabato eh. Loko rin po kayo, Sir Carlito. Ay, Kuya Carlito, loko rin kayo. Bagay, happy lang tayo dito sa live na to. Kwentuhan na lang natin. Wala naman nangyayari, puro politika eh, di ba? Alam mo mangyayari. May magagawa pa sila? Mapapatalsik ba nila si Apo Bongbong, si Inday Zara? Di naman eh. Kaya mag-join na lang sila dito. Pumasok sila rito sa akin. Oh. Magbato rin sila ng artista. Good PM, Ma'am Mary Ostaliano. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kayo. Flowers for you. Matindi na po yun, Kuya Carlito. Mga bato nyo. Talagang galing baul na yun.
Good PM, Ma'am Mary Ostaliano. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kayo. Flowers for you. Same to you, Sir Carlito Sarinas. Ingat po tayo lagi. Di malamang ang weather. Tapos may umuusok pang vulkan. Thank you po sa mga flowers. Sana nga po matigil na yung pag ano ng vulkan vulkan yung vulkan Taal. Sana tumigil na rin siya sa paggaganyan niya. Pag-albaruto niya. Ba't po natatawa kayo? Hindi, kala po ni Ma'am Mary, ano po si, ano, kala po ni Mami Mary, babae po si Kabsat Raul. Lalaki po, rising plug. Na, napagkamalang ka tuloy babae, Kabsat Raul. Ikaw kasi, yan, pasok-pasok po sa akin live ba? Kwento-kwentuhan lang po tayo sa gabi. Napanood ba yung Itbulaga kanina ng umaga, no? Tanghali, Kabsat Raul? Yung bagong pasok, di ba ang ganda? Ganda pala ng kambal nila, no? Kambal ni ano yun, kambal ni Aga Mulak yun, saka ni Sherlyn Gonzalez. Yung bagong Dabar Cubs. Yung pinakilala kaninang tanghali. Kapatid ni Ellen. Yung pala yung sinasabi kapatid ni Ellen. Ma'am Marie. Dati kasi si Raul TV siya. Medyo nauwi si Rising Flag TV.
Maganda yung aangat na naman sigurado yung ano ng Itbulaga. Ng original Yung original na EAT, aangat yan. Maganda yung pinakilala nila kanina bagong co-host. Makakasama ni Main. Nadagdagan na naman akong mga host ng Itbulaga. Malay nyo, one of these days. Bumalik si Tito Jim. Yeah. Si Tita Ruby talagang wala na eh. May trabaho na kasi sa Amerika talaga yun. Si Tito Jim, alam mo, bumalik. Dating Raul TV yun, si Raul TV. Dati po si Raul TV yan, Mami Mary. Ay, ginawa niyang Rising Flag TV. Loko po yan eh. Dati ko kasi binabati ko lang siya ng Rising Flag. Dati. Doon sa dating channel po, di ba, Mama Mary? Dati. Nakakamiss din talaga yun. Pinapanood ko nga hanggang ngayon yung mga videos ko doon, ang gaganda. Yung mga videos ko talaga doon, ang gaganda eh. Wala po talaga, Mama Mary. May nagano po doon sa channel ko eh. Meron talaga nagano doon. Sinabi ni Kamsat Infinite. Iba nagbakasyon dito si Kamsat Infinite. Infinite Streams. Galing Cebu. Nandito sila. Mga ilang araw. 3 araw din yata. Tinignan, patulong ako. Kamsat, baka naman maibalik yung dati kong channel. Wala na, Kamsat. Talagang inano yung channel mo, sabi niya. Sinubukan niya, talagang wala. Talaga daw may nagano doon sa channel ko. Nagpatulong ako mismo kay Kamsat Infinite. Marunong yun eh. Wala na daw talaga. Host hindi naman loko. Medyo Valentino lang dating. Kaya nga, komedyante si Kamsat Raul eh. Komedyante. Diba kahapon po, Mama Mary, naka-live si Kamsat Daddy D. Pinasukan din siya ng basher, di ba? Kinuyog. Natawa ako doon kala Mama Mary, kinuyog nila yung basher eh. Yung pumasok doon kay Daddy D. Ganyan ka ano yung mga gagong yan. Gusto talaga nila masira yung channel mo. Kaya pasok ng pasok yan sa mga naka-live, mambuburaot, mambibisit para ikaw na host, mapipilitan kang anuhin mo sila, murahin mo rin sila. Violation nga naman yun. Mapipilitang binibilang ni Whitey lahat ng mura ko, lahat ng bad words, lahat ng ganun. Di ba? Gusto talaga nila mangyari yun para masira channel mo. Kagabi kahapon, nananahimik. Ang ganda ng kwentawanan natin dun sa kahapon kay Daddy D. Biglang may pumasok na basher. Ayaw ko, sinong basher ng animal na yun? Gago. Sabi ko, masyado ko kasi mabait. Kamsat Daddy D. Siguro kung ako yan, minura, na ano ko na naman yan. Binagic bird ko na naman, Ilocano yan, na mura na matutong. Sabay tadyak. Yan ang ano kasi niyan, Kamsat Daddy D. Tinan mo, babalik at babalik sa yan. Yung pumasok sa yung basher mo na yan, papasok sa channel mo yan, mambuburaot. Kasi hindi mo siya binablock eh. Yun naman ang purpose ko, kaya ako binablock kasi nanggugulo lang sila rito. Diba, papabayaan mo pa, i-block mo na. O talaga, pag block, ayaw ko nang, hindi ko na pinapatagal. O hindi naman loko.
Nakikinig lang muna ako kabsat may ginagawa pa ako. Opo, Mama Mary. Opo, okay lang po. Yun ang purpose nun. Kaya ako nagbablock ng viewers. Eh, nambuburaot na eh. Nambibisit na eh, mamaya. Pati mga viewers ko, inaaway na, di ba? Ganyan nga nangyari sa akin nun, nung una eh. Masyado tayo mabait, hindi tayo nagpa-block, hindi tayo nag-ano. Pinapabayaan lang natin sila. Anong ginawa? Inabuso. Pati ako, inaway na. Si Bunso yan, inaway na. Binlock mo. Binlock ko. Anong gagawin mo? Patatagalin mo rito, mambuburaot lang. Hindi ko alam bakit ako naman ang gustong targetin ng mga yan. Host alerto mga moderator kay Daddy D. Biglaan pong pumasok eh, biglaan pumasok. Kaya nga sabi ko kay Kabsat Daddy D, eh bagay, diskarte niya yun eh. Hindi daw po siya nagbablock, hindi daw siya nag-hide. Pero ako, ang ano ko naman kasi talaga, ayaw ko ng gulo. Ayaw ko ng gugulo rin. Viewers, papasok dito, guguluhin yung viewers ko. Sila mag-aaway. Kaya pinablock ko na. Walang masama mag-block, walang masama mag-hide. Kung hindi nakakatulong sa channel mo, nakakasama, i-hide mo na, i-block mo na. Bakit patatagalin mo pa rito yung mga yan? Kahit i-promote pa nilang wag akong kahit i-promote pa niya wag akong ano yun. Wag akong i-subscribe at siraan niya pa ako sa Manila Bay. Okay lang. Yeah, pasok lang po sa akin live. Hindi natin alas 11 ito naman. Pagkikita namin nila Kabsat Daddy di sa Lunes, sila live ko talaga yun. Celebration, marami yatang inimbita eh.
30 minutes pa po live natin. Kakabsat mga bonsoy, pasok na po sa ating live ngayong gabi. Makalabas ulit bukas ng sa natin. Saan tayo pupunta bukas? Host kasi pwede. Neutral ka lang. Viewers na din ng mga block. Viewers na din ang mag-block sa moderator. Host para play safe sa viewers. Ang malaking bagay po kasi nawala si hindi naman natin kasi siya, bigla po na busy Iba moderator ko po dito dati, si Bonsoy Irish. Si Bonsoy Irish pong moderator ko rito Bigla, hindi naman natin kasi busy siya Okay lang yan. Na-busy siya sa school Diba? Sandali lang kay Bonsoy Irish nun. Makikipag pa si Bonsoy Irish. Nami-miss ko rin nga sila Yung tama lang yung diskarte ko po, di ba? Pag nanggugulo lang sa live mo, huwag mo nang i-block mo na lang. I-block mo na lang, i-hide mo na lang. Kasi babalik sa iyo yan. Magpapalit lang ng pangalan yan. Babalik sa iyo yan. Babalik sa iyo yan. Manggugulo sa live mo yan. Paano nga po magiging neutral? Sila pong nakikipag-away. Sila pong galit sa akin. Paano po magiging neutral sa ganun? Diba? Nakipag-away na nga po sa akin dito nun. Inawat lang ni Mami Japinay Kilala niyo naman na po kung sino yan, di ba? Number one is Konyan. Yung dalawang mag-amo. Yung isa, sponsor, basu-basura sa Manila Bay. Nandito na naman daw po Nandito na naman daw po sa Pilipinas. Nagbakasyon na naman daw. Nasa Bicol lang daw po ngayon. Andun lang daw sa Bicol ngayon. Andito na naman siya. Minsan po kasi, mismong host nang inaaway nila. Di ba dati noon, inaaway na mismo ako. Inaaway na. Porque hindi ako naniniwala sa kanila. Si Bunsoy, inaaway na. Yeah. Mga buraot po na viewers yan Hindi po sila nakakatulong sa channel mo. Talagang makakasama pa yan. Makakagulo pa sa channel mo yung mga yan. Kaya sinasabi ni Kapsat Daddy D, ingatan mo yung channel mo, Koy baka maano naman ulit. Hindi mo may iwasan, Kapsat, sabi ko. Talagang meron talaga Kahit anong ingat mo sa channel mo, kung may mga viewers na ganyan, na buraot, hindi makamove on. Talaga nila ng YT. YT talaga takbuhan yan. Ang masama kasi sa kanya, nagbanta talaga siya. Nagbanta siya sa isang live Kaya niya daw sirahin ulit. Kaya niya daw pa-demonetize ako ulit Sinabi niya talaga yun. Sa live nun, yung isa sa mga alaga niya, sinabi niya dun. Tapos nun, okay na, wala na. Siya lang ang alam kong gagawa nun. Wala naman diba Dalawa sila. Malay mo, baka nakapag-recruit sila ng mga kasama nila. Dumadami na rin ang kaway ni Kabsat. Okay na sana pero nahuli ko siya Kayang-kaya ko patanggal ulit yung channel mo. Kayang-kaya ko pa-demonetize ulit. Diba? Sinabi niya talaga yun.
Balay mo, pati yung mga dating mga inaano ko, inano na rin nila ako. Yung mga dating mga nakasubscribe ako mga vlogger na iba. Mga yung mga ayaw ng Unity, di ba? Ayaw ng Unity. Mga galit kay Inday Sara, inansab ko lahat 'yun eh. Inansab ko lahat 'yun eh. Mm. Basta ang galit kay Inday Sara, inansab ko talaga. Bahala na sino magalit. Kaya nga Unity eh. Baka kasama na rin sila diyan. Yan nyo na sila kuya. Tatrabaho lang, mag-ano na lang tayo. Mag-vlog na lang tayo. Wala rin mangyayari eh. Hindi naman mawawala sa landas natin yung mga yan. Andyan lang yung mga yan. Papansinin mo na papansinin yung mga yan. Wala. Basta nakablock na sila rito. Bahala sila sa buhay nila. Hindi sila makakapasok dito talaga. .37 na pala. Ilang minuto na lang. Sobrang busy si Kabsat Diana ngayon. Hindi makapasok. Baka masyadong ano ngayon si Kabsat Diana. Post tama ka. Nasa Pinas nga. May product na pinagbibili yata sa vlogger. Sa pinapa-endorse. Pinapa-endorse product niya. Yayamanin po yata yun. No? Yayamanin. Kailan lang po, andito yan ah. Kailan lang andito yan. Andito na naman. Nasa ano po yata, sa Bicol po yata kami. Umuwi sa kanila. Birthday po ni ano sa ano po sa Lunes, kita-kita kami nila kami sa Daddy D. Siguro mga alas 9 raw po hanggang alas 10 kita daw po kami sa Dolomite. Siguro mga ano pa lang magla-live na ako sa Luneta. Saka sa Intramuros. Agahan ko. Agahan ko siguro sa Dolomite sa Lunes. Bahala na. Kasi alas 9, alas 10 naman daw eh.
20 minutes pa po bago tayo mag-out. 20 minutes pa po bago tayo mag-out. Nakakamiss Kuya Carlito talaga yung mga bonsai. Oo. Alam ko busy kasi talaga sila ngayon, hindi makapasok yung mga yan. Nakakamiss din. Hanap-hanapin mo talaga yung mga ano nila eh. Yung mga pasok nila rito. Yan, si Bonsai Iris, si Bonsai Yanyen, si Bonsai JL. Yung tatlo na yan. Nakakamiss yung tatlong yan. Mga busy na kasi eh, hindi nakakapasok sa mga... Okay lang. Kaya ano yung mga priority nila sa buhay nila, ano yun na natin. Support lang tayo sa mga bonsai natin. Malamang masaya kayo pag nakita kita. Malamang masaya kayo pag nakita kita. Marami kayong vloggers pag nagkita kita. Kasama na pag papasalamat sa narating niya sa pag-vlog, sa vlogging job. Pero Lunes po kasi malamang po hindi po lahat makakapunta. May trabaho po yan eh. May trabaho po yan. Malamang kung ginawa niya bukas yan, malamang maraming pupunta. Lunes po kasi, hindi ko lang po alam kung maraming pupunta. Yun lang po talaga. Alam ko kasi pag Sunday niyan kay Kabs at Daddy D, family day niya po yan. Hindi po talaga masyadong ano yan, sa Dolomite yan pag linggo. Banding niyang family niya pag linggo. Kaya ginawa niyang Lunes. Ang problema naman Lunes, hindi naman holiday yan. Working day yan eh. Yun lang talaga pag maraming pupunta. Ako, sinabi ko na pupunta ako. Kamsat Rex, malamang pupunta yan. Yung mga member ng PBE, Team Tugon, yan, pupunta yung mga yan. Kuya Perenal nga pala, sabihan nga dapat yun ah. Si Kuya Perenal po, dapat masabihan yun. Ano rin kay Daddy D yan eh. May message ko na po si Kuya Perenal. Para alam niya. Ano rin kay Kamsat Daddy D yan eh. Kamsat Perenal, Kuya Perenal. Sana nga po marami makapunta. Sila Mami Chona po yata, Ma'am Yins, yan, mga yan, pupunta yan eh. Baka yung mga grupong F4, tawagan niya si Kuya Lintoy. Yan yun si Kuya Edwin. Kuya Edwin siguro, Kuya Lintoy, si Kuya Pinay Vlogger, Kuya Warren. Malamang po, yun yung mga ano namin mo. Yung sino po mga available, makapunta. Dapat Kabsat Mac Sunday na lang niya ginawa para maraming mapunta. Banding, ano po kasi yun eh, family day po nila, Mami Mary. Family day po talaga nila yun. Talaga nakaano po sa pamilya niya yun. Family day. Family day. Para sa pamilya po yan. Namamasyal din po sila ng pamilya niya. Yung araw po ng linggo talaga,
Nakaano po kasi talaga kay Kabs at Daddy Dian sa family. Kaya mahalata niyo po, hindi masyado nag-ano pag ano, sa Dolomite, di masyado siya pag linggo. Family day po yan eh. Actually, birthday po talaga ni Kabsat is 27 pa. Ginawa lang po niyang 25 para yung 27 daw po kasi ay gusto niya family niya, bonding niya. Ito pong 25, tayo kami. O yun iba kasi may pasok at work outside time vloggers lang kasi. Wala po tayong magagawa, mami. Ganun po talaga. Wala tayong magagawa, Kuya Carlito. Ganun talaga eh. Malamang yan. Ako, si Kuya Perenal. Sigurado, wala naman kami si Kuya Perenal eh. Yung mga grupong team po, yung mga grupong F4 niya, malamang. Tapos pati si Kapsat Johansson siguro, pitahin na yun eh. Layo kasi, Cubao pa. Bahala na, sila mga pupunta dun. Minsan lang naman mangyayari yan. Pagpaliban niya muna, family day niya. Pupunta po yata sila sa, ewan ko, sa ano pong, ano nila pag ano, pag linggo. Wala, nakaschedule na po ma'am eh. Nakaschedule na po kasi. Ini-schedule niya na eh. Ini-schedule niya, wala na po tayo mga ano dyan ma'am. ₱25 po talaga ini-schedule niya eh. Baka may lakad po talaga ng 24 yun. Baka may lakad talaga sila ng 24. Mga ibang vloggers naman po kasi na iba, hindi pwede rin. Iba po kasi sumasamba. Ibang vloggers po kasi hindi yata ano eh. Iba-ibang church eh. Iba-ibang iba-ibang ano. Nung Wednesday nag-live siya. Pero hindi ako nakapanood na live na naging busy din ako sa birthday ko. Opo. Belated po, Mama Mary. Ako po kasi matagal pa eh. 27 din po pero December pa. Nagkataon parehas kami December 27 pero December pa ako eh. Matagal pa. Matagal-tagal pa ako bubunuin yun. Saka madalas po kasi pag nagbe-birthday kasi ako, nasa Isabela kami. Nasa Isabela kami, madalas na pag nagbe-birthday talaga, bahala na. Kung nandito, konting salo-salo siguro, pwede na. Mag-ano rin dito sa balay. Dito sa bahay. Bahala na, malayo pa naman. Baka may second wave ng event ang gawin. Thank you, Kamsat. Opo, basta kayo po. Ilang minuto na lang. Ilang minuto na lang. 10:49 na naman. 10 minutes na lang. Live ni Kabsat. Ma'am Mary, belated happy birthday to you, friend. Nung 20 po yata ang birthday ni Mama Mary. Nung 20 pong birthday niya.
Thank you, Sir Carlito. Kahapon po, nasa Luneta ako. Maulan lang eh. Kahapon po, sana nga eh, abutin ko na ng Intramuros yun. Kahapon maulan lang eh. Kahapon po, nasa Luneta ako eh. Nang upload videos ko po sa Luneta. Kaya nga po sa Lunes, aagahan ko. Gusto ko mag-live sa Intramuros, sa Luneta. Tapos didiretso na ako ng Dolomite. Intramuros, ano muna, Intramuros, Luneta muna tayo. Opo. Last Wednesday, di pa po. May kinakantsawan nga po eh. Baka magpa-lechon ka, Kamsat Daddy D. Baka may magpadala ng lechon ha. Inaawitan po nila si Sir Jesse. Si Sir Jesse, tiga-America rin po yun, di ba? California rin eh. Sir Jesse. California po yata yun eh. Sabi ko, mahal ang lechon sa California. Mahal ang lechon sa California. Wagkano per kilo kaya doon? Yes, so may short video ka na pinasok ko. Yeah, salamat Kuya Carlito. Basta marami lang tayong yung short videos ngayon. Mababawi rin tayo sa short videos ngayon. Maganda yung last ko, yung nakaraan. 'Di ba nung pumasok yung bago yung Kamsat Makoy vlog. Yung bago pumunta kami ng Palawan. Dami, mga short videos sa Palawan, mga island hopping. Yung nakaganda nung dumating yung kuya ko. Nag-outing kami, Palawan, Coron. Ano doon, yung mga island hopping talaga sa Palawan. Yung, tignan mo yung mga views ko, mga 500. Mga gusto talaga ng tao yung mga views eh, mga view. Iba-ibang lugar. Yung yung St. Bernard lang dun sa sa Wright Park. 500 views yata yun dun sa malaking aso doon sa Wright Park. Natsambahan ko lang. Tapos kami ni Kuya Warren. Umakyat na ng Baguio si Kuya Warren, di ba? Pinoy OFW channel. Pinasyal ko siya. Punta kami din sa Diplomat. 300 300 views. Yung short videos lang. 300 views. Ang ano ko silang tao, pagkain, kaya makakaibang lugar. Yung mga hindi pa na masyado napupuntahan ng tao. Yung Brown Madonna, pinuntahan ko dun sa Baguio, yung Brown Madonna sa Nagilian Road. 200 views yun. Short videos lang. Di pwede mag-live, hindi maganda yung signal. Pero ang ganda ng view. Nagilian Road. Yung mga plano ko ay Nagilian Road, makita niyo yung view sa baba. Marcos Highway, saka Quezon. Quezon po kasi nakasara na naman. Quezon Road, sinara na naman nila. Kaya nakita niyo po yung actual na kung saan binaril in-execute si Apo Rizal, di ba? Hindi naman mismo doon sa may malaking plug eh. Hindi naman mismo doon sa Danbane eh. Merong maliit na pasukan sa likod. Merong ganun. Papasok ka ron, doon binaril. Doon siya in-execute. Hindi doon sa may dalawang nakabantay, hindi doon. Hindi doon. One time, punta rin tayo sa Bonifacio din sa may monumento. Pakita rin natin yung naman ni Apo Bonifacio, ni Apo, naman doon. Apo Andres.
Saka research natin sa kaya yung bahay ni Andres Bonifacio sa Tondo. O, malapit lang daw sa Tutuban yung ancestral house niya. Magandang yan yun. Historical landmark. Ako kasi Kuya Carlito, mga kakapsat, ano talaga, historia na ako. Hindi ako masyado sa mga, minsan ko papunta ng dagat, okay na yun Bolinao. Diba, Bolinao, gandang-ganda ako sa Bolinao. Sarap maligo, malayo ka na, mababaw pa yung tubig Dun sa Dinadyawan, sa Aurora. Nung pupunta kami doon, hindi pa ako vlogger Bablog ko talaga yan. Hindi pa po ako vlogger nun Malapit lang sa Isabela, 4 na oras. Masarap maging travel vlogger, may pera ka lang talaga, may budget ka lang talaga. Yung ginawa ni Gretchen Ho, yung volleyball player. Simula dito sa PITX hanggang Davao, nagbus siya. 4 days yata. 5,000 yata one way, by land. 5,000 yata by land. At least pag Cebu, wala problema ron. Pag binalilan ko Cebu, doon ako kalakap sa Infinite. Doon ako kalakap sa Infinite tutuloy. Problema lang talaga pamasahe. Mm. 2 minutes na lang po, out na natin to. 2 minuto na lang, mag-out na naman tayo. Bukas, mag-live na naman tayo. Yan, salamat po sa mga pumasok sa akin live ngayong gabi. Yan, Kuya Carlito. Yan, Mama Mary, salamat po, Mama Mary. Kapsat Raul. Ma'am Maylin, salamat po, Ma'am Maylin. Yan, si Indian, fantastic my friend. Thank you for visiting my channel, di ba? Yan si Boss Rod. Salamat din po, Boss Rod, pagpasok sa akin live. Yung mga nakalan ba dyan? Yung mga naka-silent lang dyan. Yan, maraming salamat po sa inyo lahat. Yan, Bunsoy Yen, Bunsoy Iris, Bunsoy JL. Salamat mga Bunsoy. Ingat and God bless din sa inyo lagi mga Bunsoy. Aral kayo mabuti, Bunsoy Iris, Bunsoy JL Aral kayo mabuti dalawa. Bunsoy Yen, good luck din sa work mo. Sana maput ka pa. Sa inyo mga kakabsat, mga Bunsoy. Ingat and God bless din lagi. Yan, mag-out na tayo. Maya. Teka, 11 na pala. Exactain lang natin yung timer. May timer, 1 minute 57 pa. Parang delayed tong timer. Kaya sakto natin to. I-out na natin to. Pag ganyan yung timer ng out na natin to. Kasi 1 minute 57 pa. Nakaka 1 hour 57 pa. 1 hour 58 na. Yan. Sandali na lang yan. Gusto kong one time bago ako makakit ng Baguio, gusto ko mag-live sa studio ng E80. Magla-live talaga ako sa studio ng Itbulaga. Pwede naman yata, di ba?
E80 Studio. Papasok ako rin talaga, ila-live ko. Pero kung ano yata, puro pang ano yata, puro by online yata. Di yata pwede walk-in, parang gano'n. Paparegister ka yata sa online. Di pwede yata yung walk-in na ano. Kasi limited the space. Maliit lang yung studio ng ano ng E80 ngayon eh. Maliit lang yung studio ng TV5 eh. Gusto ko mag-live doon. Tapos magla-live din ako sa pinsan, magla-live din ako sa ano ni Kuya Will. Studio ni Kuya Will. Kasi babalik na siya eh. Si Kuya Willie babalik na eh. Babalik na ulit yung program niya. Either Channel 4 daw, Channel 13. Hindi ko alam. Saan doon? Sa dalawa. Pero hapon. Noon time show. Ay, hindi na noon time show. Afternoon show na siya. Siguro yung kagaya dati. Sa GMA siya, ganun. Sana nga, makabalik na rin si Kuya Will. Marami rin nakakamiss sa kanya. Bye host. Bye Kabsat. Good night po sa lahat. Good night po Mama Mary. Opo. Bukas po ulit ha. Salamat po pagpasok sa akin live. Iyan nyo po pala ano kami ni Kabsat Daddy D. Live ko yan. Pag kami. Live ko sa Lunes. Kikita-kita mo sa Lunes. Bye host and to all friends and viewers of host channel. Happy lang to all. Salamat po. Bye Ma'am Mary. Yan, 2 hours na po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ingat and God bless po sa inyo ha. Bukas po ulit, magla-live tayo. Bahala na po saan tayo pupunta bukas. Bye-bye. Ingat and God bless po sa lahat. God bless po sa inyo. Bye-bye.